Ito yung mga gagamitin natin dito sa ating melon shake. Frozen melon, meron tayong fresh milk, maglalagay din tayo ng powdered milk, and then a little bit of condensed milk for sweetener. Pero yun kayo maglagay ng any kinds of sweetener if you would like to. Like stevia, honey probably, or sugar. Option for you, suggestion ko, pag hindi nyo nauubos yung mga fruits sa bahay, pwede nyo siyang ilagay sa freezer para gawing shake ng mga bata or ninyo. So, mas makakatipid instead of like putting it in the fridge, tapos masisira lang siya kasi nakalimutan nyo siyang kainin. So, pag medyo feeling nyo na hindi nyo naman siya makakain, then you can just put it in the freezer para gawing shake. Ating melon shake, lalagay natin siya ng parang sago or boba pearl ba tawag dito. Ayan. So, mga 5 to 10 minutes lang to. Tayo ng mga konting ice. So, mga 5 ice cubes. Ayan. Pansin nyo, puro Ninja yung gamit namin dito. Kasi super, matagal siya. Halos 5 years ko nang ginagamit itong Ninja na brand ng blender at saka pang-chop ng fruits. Or pang-chop ng fruits. Pang-chop ng veggies and pang-blend. Ito siya. Ninja talaga yung gamit ko. Yung ating sago or sago pearls. Nilagyan lang natin siya ng konting brown sugar. Ayan. Pwede rin nating lagyan niya ng vanilla extract or essence later para may lasa. Kasi pag i-boil nyo lang siya guys ng ganyan, usually, alam nyo, wala siyang lasa. Na-try ko na mag-boil lang ng ganyan. Walang lasa yung inyong sago pearls. So, lalagyan natin siya ng itong ating vanilla flavor or extract after. Pwede na rin ngayon habang kumukulo siya. Guys, nilagyan lang natin ng condense again, and then powder, at saka itong fresh milk. Kung wala kayong fresh milk, pwede syempre ang Evap. And then, if you don't like yung condense for sweetener, pwede kayo maglagay ng any kind of sweetener like mga natural, honey, or stevia. But ito yung ginamit natin for today. And, guys, ang sarap niya. Parang, alam mo yung scramble. Ang sarap ng lasa niya. Especially pag nilagyan mo nitong powdered milk. So, sinasuggest ko talaga to. And then, syempre, mas maganda yung texture niya kapag frozen yung fruit. Especially itong melon. So, yun. Na-try ko na to before nung nakaraan and nagustuhan ko siya. Itong isa, pwede naman nating lagyan ng ating sago. For the toppings, actually, pwede nyong lagyan kahit na anong klase ng toppings na gusto nyong ilagay sa inyong scramble. So, super sarap niya guys at ang dali-dali niyang gawin. Pwede nyo siyang lagyan ng chocolate o kaya naman ng any kind of syrup sa ibabaw. Na guys, yung ating ice scramble, super dali lang yan. Ito na po yung ating Pinoy melon flavored ice scramble. Super dali lang po niyang gawin, and at the same time, kahit paano mas healthy version ng ating nakagawiang ice scrambled kasi gumamit tayo ng prutas.